So hello, assalamualaikum mga kalasan. So may panibagong video na naman tayo. For today's video mga kalasan is magmumukbang tayo is chicken McDo spicy at may kasama siyang fries mga kalasan. So ito po yung muna yung gagawin natin mga kalasan. Magmumukbang muna tayo ng chicken spicy McDo. So actually mga kalasan, gusto ko pong magmukbang ng mga tausog pagkain. Pero parang wala pa ako mahanap dito. Actually meron po dito mabili pero parang gusto ko kasi yung maganda talaga yung yung pagka-arrange ko ng pagkain ng tausog para at least tausog talaga siya. And sabayan ko na like mga Pyuto, Sianglag, parang ganun, 'di ba? So hindi na tayo magtagal mga kalasan. Gagawin na natin yung challenge na to and magmumukbang tayo. Chicken McDo. Kasama siyang fries. Actually mga kalasan, first time ko po kakain ng McDo, chicken McDo na ako lang mag-isa. Tapos 10 pieces, imagine. Okay. Wow. Wow. Ang dami. Uumpisa na natin magmukbang ng chicken McDo spicy. Susubukan natin kung kaya natin maubos to. Okay, so mga kalasan, without further ado, let's get started. Bismillah. Sobrang sarap.
Mm. Pangapat. Mm. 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 Anyway mga kalasan, alhamdulillah pa ako naubos. So upat din naubos ko mga kalasan. So bukod kita professional mukbangers pero nahinangtayin challenge. And nagawa ko yung challenge. Okay, kahit hindi tayo professional mukbangers, na katulad ng mga iba kahit ilan yung piraso, maubos nila talaga lahat. So anyway, bago ako magpaalam mga kalasan, gusto ko lang i-greet happy birthday advance kay Noy Ima. Shoutout kay Narayna Linsali, Nurhana Hamsijani, Ainur Daragan Akiran, and pati na rin sa family Labatan, Sharipa Mayralin bint Lukmani, Jenny Lopez Hamid, Siti Aisa A. Samiddi, Rohana Abdurasad, Sharifa Sala, Aljibarhan Jamiri. So thank you so much mga kalasan. Thank you for the love and full support, and road to 300,000 followers na po tayo. Maraming salamat po sa supportan nyo. Thank you and salam dua.